Everybody sing, hello, hello, spring. Ayan, spring na dito sa Poland, noong March 21 pa, pero malamig at inconsistent yung weather. May araw na nag-snow, may araw na maaraw, pero singginaw ng winter pa rin. Dumarating ang spring at a different times sa mga bansang may 4 seasons depending kung saan ka nakatira. At sa Pilipinas wala tayong spring, pero kung gusto mo ng spring feels, akyat ka ng Benguet sa Cordillera. Ayan, may spring weather doon. Although not exactly the same as spring, but close enough. What we're going to show you today are just a few of the cherry spring colors na abot tanaw at abot lakad namin ni Maika. At ito ay makikita sa mga paligid-ligid na area. So, keep tuning in people at baka may magustuhan kayong itanim mula sa kanila. Yung mabubungaran natin ay tinatawag nilang Japanese quince o kilala bilang flowering quince o Chinese quince na ang botanical name ay Chianomelus speciosa. Matinik siya, parang rose, masanga at may namumulaklak na palumpong. Blooming sila from January to March sa south, April naman sa north. Una silang namumulaklak bago lumabas ang kanilang mga dahon, kaya yung mga sanga ay tinatakpan ng makapal na red blooms at may mga white din. O kaya, mix ng white and red flowers. Ang bulaklak na ito ay tinuturing na simbolo ng pagtitiis sa mga paghihirap sa buhay at pagharap sa mahihirap na kalagayan. It is one of the oldest of all landscape plants, having been cultivated for thousands of years in Asia. Ito naman ay Siberian squirrel. Native to Russia, ang mga halaman na ito ay hindi tumataas ng higit sa 4 hanggang 8 pulgada, 4 to 8 inches. Sa kabila ng kanilang pagiging maliit, they are spreading out and bloom profusely. Ito kilala natin, daisy, o tinatawag nilang Bellis annua or annual daisy. Ang grupo ng halaman na ito ay native sa Europe, sa Mediterranean at sa Northern Africa. Ang genus name bilang Bellis ay salitang Latin para sa marikit o maganda. Bellis also represents purity, innocence, rebirth, and new beginnings. Daisy rin ay karaniwang ginagamit na pangalang pambabae. Marami akong kilalang daisy. Ito kilala nyo din, common dandelion or European dandelion. Sila ay mga mabulas na damo sa Europe, kaya naman laging pinipitas ni Maika. Inaamoy-amoy niya pa kaya naging yelo na yung ilong niya. Mabuti naman at di niya yun ginagawa sa ibang mga itinanim na halaman tulad ng tulips at yung iba pa, mga lilies. Ang common name na dandelion ay nagmula sa French na dondelieu, di ko alam kung tama yung bigkas ko, o ngipin ng leon, bilang pagtukoy sa tulis-tulis na dahon ng halaman. Ito naman, red dead nettle o purple dead nettle.
o yung iba tawag daw nila Purple Archangel. Sila ay taunang maladamong namumulaklak na halaman na native sa Europe at Asia. Sila ng daisy, dandelion at red dead nettle ay karaniwang tumutubo sa parang gilid ng kagubatan, tabing daan at gardens. Isa sa mga bulaklak na madaling makilala at talaga namang kinakatuwaan ng karamihan. Ang tulip ay nagmula ilang siglo na ang nakakalipas sa Persia at Turkey, kung saan ito ay may mahalagang papel sa arts and culture ng mga panahong yon. As Europeans began taking to tulips, the flower's popularity spread quickly, particularly in the Netherlands, where a phenomenon dubbed tulip mania set in at one point during the 17th century. Tulips then became so highly priced that prices were sent soaring and markets crashing. Tulips are now grown throughout the world, but people still identify cultivated varieties as Dutch tulips. Don't pick. Ito naman ay Narcissus pseudonacetus, commonly known as wild daffodil or Lent lily. Alam niyo ba na ang daffodil ay pambansang bulaklak ng Wales at ito ay tinatawag na Kendenter sa Wales? Hindi ko alam kung tama yung bigkas ko. Ang daffodil ay isa ring county flower ng Gloucestershire. Isasama ko na rin to kasi na-attract ako. Ang pangalan pala niya ay Garland spirea. Ito daw ay itinatanim bilang isang specimen o para magkaroon ng halamang bakod. Ito ay isa sa mga species ng magnolia na native sa China. Tinawag siyang Sprenger's magnolia dahil ipinangalan siya para kay Carl Ludwig Sprenger, isang kilalang German botanist. In bloom siya ng husto bago umusbong ang mga dahon mula April to May. And last but not the least, cherry blossoms. Ito naman ang kanilang cherries in bloom. Dito sa Poland, dalawa yung common cherries nila. Yung tinatawag nilang cherries niya at vishnia. Dati ang akala ko lang, ang cherry blossom ay makikita lang sa Japan. Doon sila kilala, di ba? Ang mga species pala ng cherry blossom ay matatagpuan sa buong mundo na common sa mga regions sa Northern Hemisphere, yung mga lugar na may malalamig na klima kung saan may winter tulad ng China, Japan, Korea, pati rin pala ang Nepal, India, Pakistan, Afghanistan, Iran. Siyempre, kilala natin ang US at ilang mga lugar sa Northern Europe. Ang mga cherry blossom ay kilala bilang sakura sa Japan at doon, ang pamumulaklak nito ay simbolo daw ng pagbabago at pag-asa. Iba-iba din pala yung mga kulay ng bulaklak nila. Merong maputlang pink, may bright pink, meron ding white at ivory.
aming munting Spring Color Chronicles. Susunod dyan naman ay mga fruit-bearing trees. Hanggang sa muli, see you in our next videos.